Balita nasyonal, makaalarma kung mapamatud-an nga matuod nga ginaaligan nga secret deal o kontago nga kasugtanan sa PDAF case ni Senador Joel Villanueva. Suno kay Palace Press Officer Communication Office Undersecretary Claire Castro, importante nga mapadayon ang salig sang publiko sa sistema sang hustisya sa pungsod sa diin bisan ano nga indikasyon sang korupsyon dapat gid nga imbestigaran sang maayo. Ini ang sabat ni Castro sa mga report angot sa ginaaligar nga secret decision ni former Ombudsman Samuel Martires sa dismissal case ni Senator Joel Villanueva. Kung ito po ay mapapatunayang totoo, ito po ay nakakabahala dahil hindi dapat nagkakaroon ng pagdududa ang taumbayan sa ating justice system. Considering na ito po ang isa sa pinakamahalagang ahensya upang maiwasan at matugunan ang issue about sa korupsyon sa bansa. At tayo naman po ay nananalig at nagtitiwala sa kakayahan ni Ombudsman Boying Rimulya. At kahit sila ay independent body, dapat din natin sabihin sa kanila, sa atin, sa pamamagitan natin, na dapat ito talagang imbestigahan ng malaliman upang kung anuman ang may pagkakamali, kung anuman ang nalabag na batas, kung mayroon man, ay dapat itong masolusyonan. Si Attorney Claire Castro.